Alright. Magandang umaga po sa inyo, brother. Magandang umaga din sa iyo. Anong cancer natin? By the way, topic po natin ngayon na is all about sola scriptura. Ibig sabihin, aware ka sa mga sola scriptura dahil una kayo, Bible alone naman kayo, di ba? Yes, Brad. So pagka-ibig sabihin Bible alone, wala kayong ibang paniniwalaan, Biblia lamang. Sige, anong cancer natin? Yung pananaw mo, Brad. Pananaw. Na paano yung pananaw ko? Yung pananaw mo about sa against ka sa Bible alone. Tama nga naman, bro. Kabalastugan yung aral na Bible alone. Walang kwenta yun. Kaya nga against ako. Sige. Madaming verses nag-prove ang Bible alone, Brad, is kanang importante jud siya. Saan mababasa sa Biblia, bro? Importante yung Bible alone. Wala, no? Brad, sa 2 Corinto sa 13 sa 8. 2 Corinto 13:8, sinabi ba doon na importante talaga yung Bible alone? Ingon diri nga, for we can do nothing against the truth, but for Nothing but the truth. So, kung sa Bisaya na, bro, wala kitay mabuhat sa pagpakigbatok sa kamatuoran kundi pagdapig dinhi. Di ba? Yes, Brad. Mo na giingon, bro, sa Latin pa, non inem possimos aliquid adversus veritatem sed pro veritate, di ba? Tama ako. Intro ko yan dati. Alright, so, anong concept? Hindi, bro, hindi naman sinabi ni San Pablo dyan, bro, na Biblia lang ang batayan. Ingo mangudere, Brad, sa kamera sa kaning ginagtawag nga self-interpreting bitaw nga nang tama, bro. kaugalingon nga pagsabot mo pagtudlo ba. Ingo mo sa 2 Pedro nga pwede magbisaya, Brad. Go. Ako na lang yung mag-translate sa Tagalog, sige, go. Sabi dito sa 2 Peter nga chapter 1 verse 20, walang propesiya sa kasulatan nga from sa kaugalingon nga paghubad bitaw. So ang kuampo dang sa 2 Timothy 3:17, aron lang tao sa Dios mahingpit masangkapan sa tanang mayong buhat. So meaning to say nga nay duha ka Bro, sandali lang, bro. I-on ko muna yung electric fan, bro. Ay, laki, maaliwalas dito. Sige, bro, tuloy mo, bro. nay duha ka konere, Brad, nga kanang result nga kining kaugalingon nga pagsabot o kining giingon nga kanang akong ibasa ron kato sa kuan. Sa 2 Timoteo sa 3:17, ang aron ng tao sa Dios mahingpit 16, 16 to 17 yan. Hindi naman sinabi dyan, bro, na Bible alone, bro. Walang banggit dun, bro. At saka tama nga naman yung sinabi mo, bro, na own interpretation, pinagbabawal talaga. Kaya nga kaming Katoliko, wala sa amin yung self-interpretation. Kaya may binatayan kaming magisterium na siya yung may guided by the Holy Spirit to interpret that scripture, to interpret that Bible. Kaya kung self-interpretation, tignan mo nangyari, bro, di ba? 60,000, gawin ko na kayo kamali, 60,000 na po na denominasyon ang nagsisisulputan. Dala yung Biblia, iba't ibang pananampalataya, hindi nagkakasundo. O nasan yung Bible alone? Wala. Yan yung ori ng yan yung produkto sa self-interpretation at Bible alone. Nalimutan ko nga yung pangalan sa Bible scholar. Isang Bible scholar na nagsasabi, let 500 men interpret the scripture itself. Lilitaw na may 500 din ng mga sikta. Sige, bro. Okay, Brad.
naging po diri God brad sa Juan City sa region doon na balaan na sila pinagi sa kamaturan o gang kamaturan kini mao pulong sa Ginoo. Now ang naging mo diri God sa buhat di City 11 nga di ba ang kining taga Berea gidawat nila ang pulong sa Ginoo nya gikuam jud sila nga mas mabuot pa sila kaysa mga Hudyo kay ngano nagtuon sila sa pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. So kung unsay gisulti sila ilang ginatunan. So kana si mga brad dili ba na Bible alone? Dili bro. Ito ha. Halimbawa ay ako may duda ako sa sinabi mo. Pagkatapos, siyempre, aralin ko yung Biblia kung gaano katotoo yung sinabi niya. Kung gaano katotoo yung sinabi mo. Ito yan ha. Ano ba yung verse sa ginamit mo? Acts of the Apostle chapter? Kini sa Acts brad sa 17:11. 17:11. Ayan. 17:11. Sabi po dito bro. Ayan na. Babasahin ko yan. Tama. Ayan o. Sa 11. Sa Bisaya Bible ha. Itong maganda. Mga tao dito mas bukas pa ang panghuna-huna kaysa mga taga Tesalonika. Mahinangpon kaayo silang namati sa maayong balita o matag adlaw kada araw, no? Araw-araw nagtuon sila sa kasulatan aron pagtino kung tinuod ba gid ang gisulti ni Pablo. Inaral nila yung kasulatan kung totoo ba yung sinabi ni San Pablo. Hindi nangangahulugan na Biblia lamang. For example, ako inaral ko yung Biblia kung to prove gaano katotoo yung sinabi mo. Hindi nangangahulugan na Bible alone lang ako. Gagamitin ako ng ibang mga source. Dahil unang-una, may mga pangyayari pong ginawa si Kristo, may mga milagrong ginawa si Kristo, madami pong ginawa si Kristo na hindi po sinulat sa Biblia. Kaya yan po yung tinawag natin na tradition. And si San Pablo, sabi niya, 2 Tesalonica 2:15, yung tradition, kailangan nating tanggapin. Yan, di ba yung tradition? Di ba sabi niya doon, na wali. So, ibig sabihin, pangangaral at sa nasusulat. Ayan. So, mayroon parang tawag nito, verbal at mayroon din namang sinulat. Sinabi nating oral. Oral yung oral yung ginawa nila ni San Pablo. Sige, next question. To Derek brad, kanang tubag nimo brad. Para si mo dili yung Bible alone. May kaning wala bro. Pagpanudlo itungod sa pagpanudlo yung turo sa Panginoon kung paano maliligtas ang tao. Yon ang tanong ko kung i-direct mo nga sa tubag kung anong side mo diyan. Wala bro, pagka sinabi natin na kaligtasan ng Panginoon, hindi lamang basta Biblia lang ang ating sandalan. Bro, ito sa simbahan tayo magtungo, hindi sa Biblia. Di ba? Kung sa kasaysayan po yung batayan natin, madami pong mga taong nailigtas sa pamamagitan ng mga tradisyon na tinuro ng mga apostol. Ibig sabihin, hindi nakasulat sa Biblia. Sige. Wala ko question about sa Iglesia, Brad. Ako lang pangutan na si mga Brad kanang about sa kanang pulong sa Ginoo. Kaya na-iskup ang tinatawag nga Bible alone. So sumala man gud sa according sa John 17:17 nga balaan na sila pinagi sa kamaturan na pulong. So kana siya para si dili na ginatawag nga ang kaluwasan sa tao giluwas ta og kini makaplagan nimo da. Ani na lang bro. I will have to speak Bisayan for a while. 17 sa San Juan, balaan na sila sa imong mga pulong. Kaya ang pulong balaan man, di ba muna pagkasuwat dia? So dili buti pasabot
nga diha ng kanang pulongan na nas Biblia. Gilitok ng San Juan. Ano, gilitok na ni Kristo. Si Kristo ba gilitok ana? Diba? Dili man na written, oral man na. Di na written na, si gilitok ng Kristo, girecord lang ng San Juan. Ingon siya, balaan na sila imong mga pulong. So saan na ito pagbalaan sa mga pulong? Katong mga pulong nga gilitok ni Kristo ato sang iwali sa atong ubang mga kaigsunan nga kuwang sa kahibaw. Nang i-Christianize lagi ng mga tao nga wa makristyano. So basahan mo nagbiblia dito. Dili, unsa imong na-learn, unsa ilang na-learn, unsa ilang nadungog, gikan ni Kristo, muna gisangyaw sa mga apostol. Lit na nang gipanulat nila, oy. Pagwali nila sa mga apostol, wa man to sila gadadag Biblia nga mo ni gisulat nila daan na nila giwali, oy, mo ni giingon ni Kristo ha. Ulahin na nila gipanuwat. Mao man ang niingon si San Juan 2 Tesalonica 2:15 sa wali ug sa suwat. So naiwali na sa suwat. Sige. Okay, so mala ni mo ron sa pag-Christianize sa mga katawan pinagira sa pulong sa Ginoo. So ay mo ra pong gi-admitar nga na di Bible alone, di ba? No. Mo manggi Wala bro. Halimbawa, imo gingon nga ang pag-Christianize pinagi sa pulong sa Ginoo. oh, ba't hindi yan nangangahulugan bro? Hindi nangangahulugan na Biblia yun. Halimbawa, bigyan kita ng example. Dito sa Pilipinas, kini-Christianize, na-Christianize itong Pilipinas sa pamamagitan ng mga Espanyol, na mga misyonaryong pare galing Espanya, napuntang Pilipinas, kini-Christianize nila yung Pilipinas sa pamamagitan ng gospel, hindi sa Biblia. Oh. Walang dalang Biblia mga misyonaryo dati, bro. Brad, wala ko question about sa kining Biblia, Brad. Wala mo ko nakita niya si mga Brad. Ang gikuan ako sa si mo is kanamang pulong sa Ginoo. Word of God. Word of God lagi, bro. Ito ay ibig ko sabihin sa Word of God, bro, hindi written. Kami naniniwala din kami na may written, of course, may Biblia, kaya nga tatlo yung aming pundasyon. Bible, yung Sacred Scripture, Magisterium, at saka yung tinatawag na Sacred Tradition. Hindi po kami Biblia lamang. May tatlo po kami. Kasi kapag sa upuan yan, bro, pag isa lang haligi, pwedeng matumbayan. Pero kapag tatlo, solido po yun. Sige. Okay, Brad. Kana nga time mong God. Kana nga time sa mga apostle time. Pag-isigotan na, wala ba dyan ang New Testament na. Tama nga naman. ang old ang ilang ginagamit bisan gani si Jesus. Alam mo ba, bro? Alam mo ba na sandali lang ha? Wait lang, Brad. Alam mo ba na yung mga apostol nangaral, ginamit nila yung Septuagint version, di ba? O yung Septuagint version, nakakibat yung mga apocryphal book. Ba't tinanggalin nyo? Ay kayo. Okay, Brad. Sa kuha mga bisan nga ni si Jesus, yan ang gamit ang mga Old Testament. Mao ginayang gikuan nga sa katong gikuan tintal sa sayawa. Ang yawa po ni gamit po siya og kanang kuan po biblical nga kuan sa Old Testament. Wala, pwede day gumamit yung demonyo ng Biblia, Brad, no? Wala din mo gibasang kanang gumamit din kayo eh. Agoy. Ang yawa ni gamit siya og Old Testament nga kuan. Then ang tubag ni Jesus. Tingnan niyo, bro. Nakakatawa tuloy, bro. Yung demonyo, bro, di ba? Tinokso niya si Kristo sa Mount of Temptation na tawag doon. Pinangalanan niyo ng Mount of Temptation dahil doon kasi tinokso si Kristo. Sabi ayon sa kasulatan, di ba? Yung demonyo gumamit ng kasulatan. Ng tanong, may sarili bang kasulatan ng demonyo? Wala naman, di ba? Ginamit lang niya. Si Kristo naman, of course, may karapatan siyang gumamit ng kasulatan dahil siya the source of that scripture is Christ, God, di ba? So ginamit niya, ayon din sa kasulatan, ito yung nakasulat. Iba namang gimmick ni Satanas dito, dadaling kita dito, ayon kasi sa kasulatan. At kinounter naman ni Kristo, ay dito sa kasulatan,
ang demonyo gumamit ng kasulatan, hindi naman sa kanya, wala naman siyang sariling kasulatan. Kayo din, gumamit kayo ng Biblia, wala kayong sariling Biblia. Agoy! Hindi talaga kayo nagkakaiba sa papa nyo. Agoy! Sige. Okay, Brad. Okay, Brad. Ingom ko diya nga, Matthew 4:4, ang tao dili mabuhis tinapay lamang. Kaya nga. Tama nga naman. Mabubuhay sa Ano ba yung sinabi ni ano, bro? tinapay. Si Kristo nagsabi doon, ano ba yan? Written o spoken word? Spoken gikan sa Tama, kuwan, sa spoken Old word Testament pala. nga, Hindi written. gikan sa Old Testament nga kuan. Naritin na naritin na siya kay gikan na sa Old Testament nga iyang gikuha dito, iyang So hindi yan. So bro, hindi yan spoken, bro. gikan nga spoken nga siya Oh, pero kana spoken siya. dito na sa Nagkot si Kristo, nagkot siya ng... Dito niya. Lagi. ang kontekstual na dito niya gikuha sa Old Testament kay magbasa man nimo dapat yung mga quotation na dapit nga Bible verse sa Old Testament nga makita kanang nga pag-istorya. So, kinot ni Kristo yung mga scripture sa Old Testament. Tama ba? Oh, tama. Yung nag-quote siya, mayroon ba siyang pinipresenta sa demonyo na scripture or yung mga scroll? Na, dito, mayroon no, nakasulat, basahin mo. Mayroon ba siyang pinipresenta o wala? Gikan na siyang una-una, Brad. Pareha, sama na ito. Galing sa... wala siyang ipinipresenta. So, ibig sabihin, hindi Bible alone si Kristo. Hindi ba? Bisan kanang wala na to didala ang Bible pero natay ginatawag nga kanang mga memory nga gikan sa Bible nga atong ginaistorya. So mo kay si Jesus mo sige, continue. Natatawa tuloy ako ni Jerwin Rosales yung kabangga niya si Argesino. Sinabihan siyang pikoy kahit gabi, good morning. Naging pikoy naman si Rosales eh. Kahit gabi, lunchtime para sa kanya. Ay nako. Bro, tuloy bro. Ang kuha mo ko diyan ang sabi diyan na ang tao hindi lang mabubuhay sa yung tinapay kundi sa salita ng Diyos. Daming kuan bro. Yeah. Klaro Brad, klaro og tataw nga nadyo pag Bible alone, di ba? Ito bro, sinong apostol na nangaral gamit ang Bible alone lamang? Yung sinabing Bible alone. Yung mga verse nga ating usapan, Brad. No. Yung sinabi ni Apostol Pedro, Apostol San Pablo, sila yung mga kilalang nakakibat sa Biblia, di ba? Sila yung may mga sulat. Si Apostol San Pablo, San Juan, San Mateo, San Lucas, San Marcos, si San Judas, San Santiago. Sinong apostol nangaral dyan, bro, na sinabing Bible alone is the basis of our faith? Sino? Ang imo manggong kangod, ang imo manggong sintro sa imong mind kay kining Bible. Pero ang ako nga gipahayag na ko ron sa imo is kanang sulod sa Bible, kanang pulong sa Ginoo ba? Kaya nga. So mo na nga natay contradiction ang imong gipamugos kanang ngalan nga Bible, pero akong gikuan kanang pulong sa Ginoo kay sa Juan 10:10 deklaro man kay na nga wala na sila pinagi sa kamaturan pulong. Bro, so ang pulong ano ba yan, bro? Yung mga kinot mo na sitas, ano ba yan? Scholastic way of explaining or wala kang Bible scholar na sumusuporta sa yung yung in-explain mo? Gikan na sa Bible, Brad. Sinong Bible scholar na pumabor dyan, bro, na sabi niya yung 17 ng San Juan is Bible alone yan, tumutukoy sa Bible alone? May kuan ka ba? May Bible scholar kang may bigay o iyo lang yung own interpretation mo lang yan?
wala po ko nag-search about sa mga Bibles, kinang ginitawag niyo Bible scholar, Brad, nga nagpoint na. Ang ako lang, Brad, nagpoint ako sa sama sa kining taga Berea nga nagtuon sila sa pulong sa Ginoo adlaw-adlaw. So, self-interpretation mo lang yan. Nakabasa ka ng Word of God, sabi mo Biblia na. Dili na kuan, Brad, kay according na sa Bible, Brad, sama Ano? sa Kaya nga, wala tayong problema. Ginamit po sitas according to the Bible. Of course. Oh, wala tayong problema dyan, bro. Ginamit po sitas. Tama nga naman, nakasulat yan. Pero para maging scholastic yung datingan dito, bro, may Bible scholar ka, sabi mo, wala. O, ito. Meron ba kayong turo sa loob ng Seventh Adventist ninyo? Kahit kapakita mo sa akin yan kung anong libro nagtuturo. Na yung pong binasa mo, tumutukoy sa Biblia lang. Yes, Brad, kay mo man ang among pagtulunan nga Bible alone. So, saan ba yan, bro? Saang libro ninyo mababasa na yan po ay tumutukoy sa Bible alone? According ni Elijah White, ang pulong sa Ginoo mo dakong kahayag. So, ibig sabihin, bro, yung Bible is yan po yung suhay at haligi ng katotohanan, hindi yung simbahan. Yung simbahan, Brad, yung mga tao sa simbahan, yung ginagamit nila ang salita ng Panginoon. Kaya nga, pag sinabi nating Bible alone is the basis of our faith, pabor ka ba nito? Yes, Brad. Okay. So, pagka sinabi nating Bible alone is the basis of faith, ito ba yung sinasabi na ang Biblia is the pillar and foundation of faith? According sa John 17:17. Diretsahan na lang tayo, bro. Ito ba yung Biblia mo ay pinaniwalaan mong the basis of faith is the pillar of foundation of faith? Tama ba? Yes, Brad. Okay. Sige. Narinig ko yan na sabi mo na Biblia ay basihan, suhay at haligi ng katotohanan. Itong Seventh Adventist belief ninyo, sinabi sa pahina 172, number 6, the church as the pillar and foundation of truth. The church of the living God is the pillar and foundation of truth. 1 Timothy chapter 3 verse 15, New International Version. It is the depository and citadel of truth, protecting truth from attack of its enemy. So, hindi kayo nagkakasundo sa doktrina ninyo. Sabi mo, Biblia ang haligi at suhay na katotohanan. Sabi nyo dito is the church of the living God pala. Wala po kakasabutan na, Brad. Oo. So, ito, bro. Sige. Sabi mo, sabi mo, hindi ko ito na inawa. Sige, bro. Explain mo yan. Ano yan? Kaya ang church man, God, ang ilang gikupta na mao ang pulong sa Ginoo. Di ba sabi dito, the church as the pillar and foundation of truth. Ano ang pagkakaunawa mo nito? Pilar kanang matuod nga kanang kuan. Ang kuan pasabot ng na, Brad, ang ginin church, unsa may nasa church, ang pulong sa Ginoo. Bro, hindi man natin issue dito kung anong meron sa simbahan. hindi issue diyan. Anong meron dyan? May Biblia ba yan? May salita ng Diyos ba dyan? Nakatago? May mga ano ba dyan? Wala. Dito sinabi nyo, the church of the living God, the pillar and foundation of the truth. Kinuha yung verses ng Biblia, 1 Timothy 3:15, ang version na ginamit nyo, New International Version. Kaya yung tanong ko, bro, bata dito sa nakasulat sa inyo mismong doktrina, kahit manghingi pa dito, pipicture pa ito, sabi dito, the church of the living God, the pillar and foundation of truth. Ano ang pillar and foundation of truth batay po sa nakasulat sa inyong libro? Ang Biblia o ang simbahan? Ang simbahan, Brad, pero yung ilang gigunitan mo pulong sa Ginoo. So, aminado ka na dito na ang the church is the pillar and foundation of faith, tama? Aminado ka nito sa nakasulat ng inyong libro na the church is the pillar and foundation of faith. Ang problema mo gud diya, Brad, kay diya ra pug ni
di ra kataman, wala ka ni ang sulod na ba nga statement kana nga No, sir. Aminado ka ba nito na yung nakasulat sa inyong doktrina is ang church is the pillar and foundation of truth? Tama ba ito? sumala di brad. So, nasaan sa inyong doktrina yung sinabi mong the Bible is the pillar and foundation of truth? Nang sinabi pala sa inyong doktrina, simbahan pala, hindi Biblia. Sige, okay brad. Sumalam ko diya brad sa unang Timothy 3:15, apan kung maglangan ako aron mahibalot ka kung unsaon sa tao ang iyang paggawi diya sa balay sa Dios nga mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Haligi og patukuranan sa kamatuoran. Iyon! Kanang haligi sa kanang kuan brad. May tungod mo na sa pulong sa Ginoo brad, kanang nag-teach siya matungod sa pulong sa Ginoo. Bro, dito explain natin yun kasi may debate ito nakaraan na yung mga ilang taon na nandun ako sa Cagayan. Siguro kung naalala mo yung debate nila ni Brother Dolito Daig at saka kay Glenn Aladot kay Brad Wendell Talibong, ito yung topic nila. Bro, ang tanong ko nito bro, sino ang sinabihan ni San Pablo dito sa 1 Timothy 3:15 na the pillar and foundation of truth? Kanino niya ito sinasabi? Kanino niya ito ina-address? Sa Biblia o sa simbahan? Simbahan brad. Hindi sa Biblia. Ang kanang sa iglesia mo brad, kanang giistorya ni kining kuan niya Apostol Paul. Gi kuan ko na ang mga iglesia, ang ilang gi kuan pod ang pulong sa Ginoo. Ang imo manggo close minded mong kagod kay para si mo kay para so bro, hindi ako close minded. Kung close-minded ako bro, hindi na sana kita tinanggap dito sa programa kong ito. At take note bakay bukas, bakay mamaya, mag-sit up ako ng online radio kasi ang punto por punto, may online radio pala sila. So pwede tayong mapakinggan sa radio, pwede sa tayo dito sa live. Alright, so bro, kapag sinabi nating the Church of the Living God, na siyang suhay at haligi ng katotohanan, anong kwan bro? Nagkakamali ba si San Pablo dito? Brad? Nagkakamali ba si San Pablo sa sinabi niya na ang simbahan ay siyang haligi at suhay ng katotohanan? According mo diya sa kuan brad, according niya sa kanang kuan sa diya sa pagkumukot to sa diretsahan na tayo bro, nagkamali ba si San Pablo? Timothy brad, di ako makutlo sa 2 Timothy brad, sumala dia sa 4:1, iwali ang kanang may kagiunan ka o wala, iwali ang pulong sa Ginoo. Now, kanang pagingon nga may kagiunan ka, iwali ang pulong sa Ginoo niya sa 2 Timothy 3:16, nagingon dito nga tudlo mo ni ang agda alang sa kanang kuan, kanang alang sa tanan na kadloki ang Dios o ay kanang kanang kuan, kanang may tungod na sa kanang may tungod sa scripture sa pagtudlo alang sa katawan sa Ginoo nga naipabadlong pagsaway, may tungod sa pulong sa Ginoo. So kanang siya nga kuan pa lang sa Juan 17 nga bala na sila pinagi sa pulong. So kana siya inap na siya kung nagkuan ka og kinatawag nga Bible alone brad. So bro, alam mo bro na ang subject ng 1 Timothy chapter 3 verse 15 is ang simbahan, hindi Biblia? Uspon ako brad Alam mo ba to? Bro, direct to the point na lang. Diretsahan tayo, alam mo ba to? Dili, ang imo manggong kuan god kay ang imong kuan nagpoint ka sa kuan, wala ka na-point pud sa kanang unsay ilang pagpanudlo. No bro. Dito tayo nakapokus sa 1 Timothy chapter 15, chapter 3 verse 15. Yung ginamit mo 2 Timothy na yon. So ito bro, aware ka ba nito na yung subject dito is yung iglesia at hindi Biblia? Ang subject niya brad, ang iglesia brad. Okay, so hindi Biblia. Pag sinabing the pillar and foundation of truth, yung simbahan, so ibig sabihin kung ano yung itinuturo sa simbahan, yun ang tatanggapin natin.
diara po ka ang kanang ginaton ang kanang pilar o gining tawag nga foundation brad sa kanang kamatuoran brad wala mo ka nagkanya wala. Ano sa pagkakaunawa mo itong sinabing pillar and foundation of truth? Ang truth brad mo nang pulong sa Ginoo. Ang foundation of truth. Ang foundation mo ang kanang ang iglesia manggod. Diha manggod ang ginatawag nga patukuranan sila mo kuan sa Layo. pulong sa Ginoo ba. Bro, ang layo ng explanation. Kaya nga sinabi ni San Pablo na yung simbahan ang haligi suhay katotohanan dahil kung ano yung itinuro sa simbahan, yan yung tatanggapin natin, di ba? Haligi katotohanan na yung simbahan eh. Kaya nga, ang simbahan, kung hindi mo alam, sila yung naglabas ng Biblia. Therefore, kung babaliktarin mo yung historya sa inyong doktrina, Bible is a product of the church. Hindi yung Bible naging produkto ang simbahan sa Biblia. Mali po yun. Kaya sa pamamagitan ng simbahan, may Bibliang lumabas. May Bibliang nagawa. Di ba? May Bibliang kumalat. Kasi yung panimula sa Biblia hindi naman yan nahulog ng langit, pinulot ng mga tao, at ipinangaral. Proseso po. So ang gumawa sa Biblia isang simbahan, isang iglesia. Sinong iglesia? Simbahang Katolika. So the Bible is the product of the Catholic Church. Therefore, kung kayo nagbasa lang ng Biblia at nga yung self-interpretation mo, nakabasa ka ng pangalan sa Biblia, nagtayo ka ng simbahan, yung simbahan mo, produkto na ng Biblia yun. Kaya masabi mo, Bible is the basis of it. Kaya dyan kayo nangunguha eh. Oy, nako naman. Sige, yan yung tamang explanation. Dili ang klaro og tataw mo na brad ang kining ginatawag nga kining kuan kung sayo lang muni sabton kay naging mga haligi o patukuranan. Kaya nga, pilar o kanang haligi o kanang patukuranan ba unsa may haligi og patukuranan so ang kamatuoran so ang imo manggungkuan kay nag-close ka diha ra ka sa ginatawag nga iglesia nga mao ang kanang ang gikuan nimo gipoint pero dire ang haligi og kining ginatawag nga foundation mao ang kining pulong kamatuoran pulong sa Ginoo. Sabta gani guang gani basagi ang sabta klaro man kayo na nga ang kuan ya pilar o ang kanang ginatawag nga foundation mo ang kamatuoran dili man bro, yung explanation mo hindi tumpak. Yung tamang explanation ko yung akin. Kaya nga sinabi ni San Pablo na yung Biblia, walang sinabi sana na yung Biblia is foundation of truth. Yung simbahan po ang kanyang sinabihan na foundation of truth. At kayo naman, aminado. Ito yung turo ng inyong doktrina. Iwan ko kung saan mo napulot yung Bible alone is the basis of faith. Kaya nga nasabi ni San Pablo na the church of the living God is the pillar and foundation. Pag sinabing haligi, siya yung pinagmulan sa lahat. Siya yung pinakahaligi sa lahat. Halimbawa, ikaw ay naging haligi ka ng iyong pamilya. Kasi ikaw yung father, di ba? Ikaw yung tatay. Ikaw lahat. So, ikaw yung naghahanap buhay para sa asawa mo, para sa pamilya mo, para sa mga anak mo. So, yun po yung ibig sabihin nun. Sa'yo galing lahat. Yung kinain ng asawa mo, kasi yung asawa mo walang trabaho, siguro sa bahay lang, nagluluto, naglalaba, naglilinis. Kung may tindahan kayo, siya yung tagabantay ng tindahan. Yan po yung ibig sabihin nun. Ikaw lahat. Kasi ikaw yung haligi doon sa pamilya mo. So, sa'yo galing lahat. Kaya nga, yung simbahan sa yung haligi, dyan galing sa kanya yung salita ng Diyos sa sinabi mong Biblia. O, kuha? Ganda na explanation. Ayaw pa rin. Pag ikaw mo diri brad, example brad, pag-awas na po sa usay brad sumalang mo diri brad nga aron mahibalo ka kung unsaon sa tao ang iyang paggawi diya sa balay sa Dios. So, nay pagkuan pag unsaon niya paggawi. So, Namo ang iglesia sa Dios nga buhi. So, unsa may kanang tamailhan brad nga gikuan diri nga gingon diri nga
kining haligi o patukuranan sa kamatuoran. Kung mayroon kag kamatuoran, haligi o patukuranan sa kamatuoran, nagpuit ni siya sa pulong sa Ginoo nga kanang kuan. No, bro. Ito ha. Ang mo ram gong kapod. Ang nagkuha mo dito kanang magpagawi, di ba? Pagawi gikuan ganing. Gihaman sila gikan. Ito yan, bro. Paggawi. O di ba sa pulong sa Ginoo, di ba? Ito yan. In short na lang, bro, sa explanation ko kaninang mahaba, ikaw, ginawa kong example. Kasi may asawa ka, di ba? So, in short na lang, ikaw yung breadwinner ng pamilya mo. What if kung mamamatay ka? Saan kukuha ang iyong pamilya ng pangkabuhayan? Kakain ng mga anak mo? Wala, kasi asawa mo walang trabaho at hindi rin siya pwedeng mag-apply kasi walang tumatanggap. Sabihin na lang natin. So, ibig sabihin, pag sinabing the Church of ang Church of the Living God is the pillar and foundation of truth, ito po yung breadwinner. Nandyan galing lahat yung mga katotohanan. Kasama na rin yung Biblia ang sinabi mo. O, di ba? Wala ko nararoon Brad, nakita na to Brad. Ay mo ram lagi ingon po dai. Nandyan. Kaya nga sinabi ko, dito galing sa simbahan yung word of God na sinabi mo. Sandali nga sa libro, tatapusin ko muna bro. Dito galing ang Biblia sa simbahan na sinasabi mong word of God. Kaya nga sinabi ni San Pablo, siya yung foundation of truth. Kasi lahat ng mga katotohanan dito nakaimbak, dito galing. Sabihin na lang natin, ikaw yung source ng pamilya mo. So, dyan galing lahat sa'yo. Pera, pagkain, lahat-lahat na gamot, dyan galing sa'yo. Brad, bakit may gamot yung anak mo, Brad? Brad, bakit may magagandang cellphone yung anak mo? Brad, bakit kayo may mga magagarang ulam paggabi? Dyan galing sa'yo yan. Di ba? Ikaw kasi yung breadwinner eh. Nagtatrabaho ka para sa mga anak mo at para sa pamilya mo. Brad, ang gara naman ng asawa mo, may bag na mamamahaling brand yung brand. Siyempre, may trabaho ba yung asawa mo, Brad? Sabihin mo, wala, sa bahay lang yan. Binilhan ko yan ng magagarang bag kasi siya yung nag-alaga sa anak ko, saka siya yung lahat, siya yung nag-asikaso sa bahay. So, mararapat lang siguro na regaluhan ko siya. So, ikaw, lahat galing sa'yo. Sa simbahan naman, dito galing lahat. Milagro, Biblia, Apostol, lahat na. Dito galing lahat sa simbahan. At sino ba yung founder ng simbahang ito? Si Kristo po ang pinakamay-ari nito. Kaya nga, dito galing lahat dahil kay Kristo po ito. Yan po yung pinakamalapit na explanation. So, matutal na lang lahat para maunawaan mo, ikaw yung breadwinner ng pamilya mo. Sige, go. Okay Brad, nasabdara mo na ako sa imong explanation po. So wala na po dyo po ka nag-against sa ginatawag. Ang Iglesia is ang ilang pagpanudlo mo ang pulong sa Ginoo. So ang ako ramang god Brad. Ang ako ramang god nga kanang kuan nga murag ni kuan ko sa imo kanang imo ra jung ipadako ang kining gitawag nga Iglesia nga mo nga dili ka gusto mag-Bible alone. So pero imong gi kuan ron. Bakit ko sinabi na ito bakit ko sinabi at bakit namin sinabi mga Katoliko na hindi kami tatanggap sa Bible alone lamang? Kasi unang-una, hindi naman sa ibig sabihin na walang apostol na nangaral, ay ayaw na naming tanggapin. Talagang hindi po pwede yun. Dahil kapag dyan lang kayo nakabatay sa Biblia, yung ibig sabihin, pag wala sa Biblia, hindi kayo pwedeng maniniwala kung ano yung nasusulat sa Biblia, yun na yun. Mali po, yun. Dahil unang-una, si San Juan, siyang nagsulat na maraming mga milagrong ginawa si Kristo na mismong mga apostol niya, mga alagad niyang nakasaksi. Pero hindi sinulat. So, paano yun? Saan makikita yun? Walang bahala na ba natin? Sa tabi na lang natin yan? Wala ang kwenta yun kasi hindi na nakasulat yun. Hindi mo alam kung ano yun. Diba? So, saan yan? Saan makikita? Sa loob ng simbahan po. Kasi nag-perform po ang ating Panginoong Jesucristo ng mga milagro sa kanyang loob simbahan. Kaya nga, Brad, bakit mayroon kayong milagro sa Eucharistia na naging dugo at katawan ni Kristo?
Wala naman sa Biblia. Yan po yung mga milagro ng ginawa ni Kristo, hindi na nasusulat sa Biblia, na mismong kanyang mga alagad, kami mga alagad na nakasaksi sa mga pangyayari. Ayan po yung ibig sabihin nun. Sige. Okay, para sa ko, Brad, ako rin muna sabdan nimong kuanon nga dili na po jud ka against po sa ginatawag nga Bible alone, pero nalang kay explanation about sa namo mo yung mga doktrina Bro. about sa ganang Against talaga ako sa Bible alone, bro. Huwag mong sabihin hindi ako against. Against talaga ko dyan. Wala. Against ako dyan. Dili, ngayon mo ko ganang ang iglesia, isang ang pagtulungan nila mo ang ganang pulong sa Ginoo. No, hindi bro. Ito kaklaruin ko Yung iglesia, kumbaga sa pamilya mo, binatay ko, di ba? Ginawa kitang example. Ikaw yung pinaka-breadwinner. Diyan lahat galing sa'yo, pagkain, lahat-lahat na yung mga needs sa mga pamilya mo. Bakit may magagarang cellphone yung anak mo? Kasi binilhan mo. Saan ka kumuha ng... ako tanungin ko yung anak mo, oy, ang gagaran na cellphone mo, mamamahalin yan. Ay, galing kay papa to. Saan galing ni papa mo yan? Galing sa kanyang pera. Saan galing pera papa mo? Pinagtrabahuan niya ng pinaghirapan niya. So, ibig sabihin, dyan sa'yo lahat source. Ganyan sa simbahan, bro. Dyan lahat kinuha. Dyan lahat galing. Biblia, yung mga milagro, lahat-lahat na. Kung ano yung nangyayari. Magisterium, tradisyon, lahat. Nandyan lahat sa simbahan. Kaya nga sinabi ko, yung Bible, di ba? Salita ng Diyos, saan galing yan? Sa simbahan galing, produkto po ng simbahan yan. Kayo, produkto kayo ng Biblia. Ay. Okay, next question. Ang kuha mo nga Brad, so amo ko na po sa convert ka ng ginatawag na pillar o foundation. So ang pillar o foundation niya is ang truth, kamatuoran. Then ang gikuha nito gimension sa iglesia kung saan niya paggawi tungod kay nasayod siya sa kamatuoran. So para sa ako balaan na sila 2 Timoteo 3:16 nga ang tibuok kasulatan gituga sa Dios alag sa pagpanudlo padlong pagsaway. So kana sa nga iglesia kana nga iglesia Brad mo na iyang kay ang pulong sa Ginoo na 1 wala na sila pinagi sa pulong. So para sa ko Bible alone Brad enough mas kuan ko sa tawag nga Bible alone, pero sige. So ibig sabihin bro, enough na sa'yo yung Bible alone lang, nakakibat yung pananampalataya mo. Bible alone about sa spiritual Brad. Sige. When we talk about spiritual, ito kaklaruin ko yan bro. Mag-exit ako kadiyot Brad. Ha? Mag-exit na ko kay napakoy paano. So bro, last question ko na lang to bro bago ka mag-exit. Mag-exit. So kung Biblia yung batayan spiritually, bakit tinanggap niyo pa yung mga sulat ni Ellen G. White at inyong pinaniwalaan yan? Ang sulat ni Ellen G. White sumala sa akong ingon nga nagkuan siya nga nagtudlo siya nga padulong sa Bible Brad. So tinanggap ninyo ang hindi Biblia? Gituboy niya ang Bible Brad. Kahit na kahit itataas pa niya yung Biblia, pagkasulat ni Ellen G. White hindi rin Biblia, dapat hindi mo tinanggap yun kasi hindi Biblia yun. Uspo na ko Brad. Nagkuhan nga ginatawag na iyang paubos ang Bible, kundi gikuha niya ang Bible nga mao'y labaw sa tanan. Bro, kahit pa si Ellen G. White, ipagmamalaki niya yung Biblia, kahit pa itataas pa niya yung Biblia, kahit pa magdadala pa siya ng sako-sakong Biblia, in fact, sulat ni Ellen G. White, hindi naman Biblia, dapat sana hindi mo paniwalaan yun. Dili ba, Brad, except lang nga kay mapakita kang gikang Ellen G. White nga wala siya nagtuboy sa Bible. So ibig sabihin bro, tinanggap pa rin ninyo yung hindi nakasulat sa Biblia at hindi Biblia na sulat. Bukod sa Biblia, mayroon kayong pinaniwalaan yung mga sulat ni Ellen G. White, tama? Uspo na ko Brad, dagang mga sulat Brad. Bro, bukod sa Biblia bro, mayroon pa kayong pinaniwalaan yung mga sulat ni Ellen G. White, tama ba ko?
Dagan mga Diretsahan na lang tayo bro kasi papa-exit ka na. Tama ba ako na bukod sa Biblia naniniwala kayo sa mga sulat ni Ellen G. White? kay nagtuo Brad kay nagtuboy man siya sa mga Okay, naniniwala kayo. Ano sa pagkakaintindi mo yung term Bible alone? May kasama o walang kasama? kung Bible alone Brad, sumala po sa kuan po sa Yung term alone ha, yung term alone. Bible alone, may kasama pa yan o wala nang kasama? Alone na nga. wala Brad. Wala. Bakit sinama mo yung libro ni Ellen G. White na alone na nga? Sinama mo pa. Hindi na Bible alone yan. Ang Bible po Brad, nag-isgot po mga prophet Brad. Kahit na. Wala nang Bible alone dyan dahil kinabitan mo na ng sulat ni Ellen G. White. Paano naging alone na yan? O may kasama ka ng pinaniwalaan. For example bro, alimbawa ito wala akong ibang minamahal. Sabihin mo sa asawa mo, wala akong ibang minamahal-mahal. Ikaw lamang ang aking ginigiliw at sinisinta. Oh, ba't parang may kabit ka pa sa gilid? Alone na nga. Pag sabihin mo sa iyong asawa, alone, so ibig sabihin, siya lang minahal mo. Bakit ngayon may ka-chatmate ka pang 5? So hindi na yan alone. Ang iglesia sa Diyos nay kanang prophet. So ang prophet mo Brad, kay balo man ta unsay may kanang buhat sa prophet. So nagpahimangno na sila sa katawan sa Ginoo. Ang sulat ni Ellen G. White, nagpahimangno sa katawan nga mo adto dito sa pulong sa Ginoo, labaw sa tanan. Bro, wala na yan bro. God bless Brad. Sige, salamat sa panahon na. Alright, so